So, ganito lang siya kasimple. Pwede na natin ilagay yung beef. Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng beef with mushroom sauce. Tara na, simulan na natin. Ito ang mga sangkap na gagamitin natin. Beef, pepper, salt, mushroom, garlic, butter, oil, and nestle natin siya ng salt and pepper. Dito guys, pwede na natin siyang iluto immediately. Hindi na katulad nung iba na kailangan pa natin i-rest for 2 hours. Ganito lang siya guys, and then pwede na natin siyang iluto. Lagay tayo ng mantika. Mainit na yung mantika, so pwede natin ilagay yung ating beef. So make sure lang na cut into strip nyo yung beef nyo. Napakadali lang ng recipe na to guys. And alam kong kayang-kaya nyong gayahin. Magugustuhan to ng mga kids, ng mga asawa nyo, nanay nyo. So, luto na. Isi-set aside natin siya. Next naman, magigisa na tayo ng ating mushroom sauce. Lagay natin ang ating butter. Yung exact ingredients, ilalagay ko na lang din sa description box para magaya nyo siya. Then, isunod na natin ang ating garlic. Sobrang bango na ng garlic natin guys. Then, isunod naman natin ang ating mushroom. Then, ilagay natin ang ating pepper. Ako, mahilig ako sa pepper, kaya marami akong maglagay. So, sa inyo, depende lang sa inyo kung gaano karami yung ilagay nyong pepper. After nito, pwede na natin ilagay ang ating Nestle cream. Pwede kayong gumamit ng any brand. So, ganito lang siya guys. I-mix lang natin. Mag-add tayo ng konting patis. Ito optional lang naman. Pandagdag lang ng lasa. So, ganito lang siya kasimple. Pwede na natin ilagay yung beef.
Then, pakuluan natin siya for few minutes. Then, pwede na natin siyang iserve. Ito na ang ating beef with mushroom sauce. Enjoy!